So yun no mga idol, nagbabalik na naman si Ridetrip Motovlog. Okay. Gagawin natin yun, pipinturahan natin yung mugs. Okay. Actually, pininturahan ko na yung mga paludo kahapon eh. Kasi natumba si OBR. Natumba siya kahapon, puro gas yung kamay niya. No! God, please, no! Ito, tama niya. Ayan. Gas. Puro gas siya. Ayan. Baklasin na lang natin yung mugs na. Two hours later. So yun mga idol, natanggal na natin yung Got it! Got it! mga idol, natanggal na natin siya. Ayan, so. Ayan o, shoutout kay R6 Vlog, nagpamerienda. So yun guys, mga idol, tuloy na natin yung trabaho natin. Shoutout kay R6 Vlog. Subscribe nyo din sa yung channel niya. Ito yung channel niya. Yan, yung channel niya. So yun ang mga idol, may natirang paint remover si kuya ko na pinto. Meron pa siyang konti. Yun na lang yung yan. Okay. Bili pa ako ng katagal-tagal, meron ako pala nito. What the fuck? Siyempre, piran din natin yung pinatilo natin kanina unang naliyaan. Piran din Okay. natin ng pinto nito.
Tapos ito, patuyuin na lang natin siya saglit no mamaya. Maya konti, mga 15 minutes. Pero iwas kayong kati sa balat. Pag matalagit. Guys, ito pala yung pininturan natin kahapon, no? Kung mapapansin nyo, ito yung gas-gas nyo. Yan, ito yung pininturan natin kahapon. Tapos pininturan na natin ito. Yan. So yun mga idol. Tomorrow for sure. So yun na mga idol, pinturan na natin ng gabi. Siyempre, manipis muna yun lang natin sa mamaya dudublein natin siya. Dudublein natin yung pinturahan. Yan. Habang pinapatuyo natin yung isa, pinturahan na rin natin ito. Ayan. Patungan na natin siya. 2 hours later. Habang pinapatuyo natin ulit yung isa, nakain na naman natin itong isa. So yan mga idol, tapos na natin, patuyuin na lang natin siya. Patuyuin na lang natin siya, tapos kabit na natin. 2 hours later. So yun mga idol, umuulan pa. Baka bukas na natin may kabit ito, no? Umuulan na kasi, kaya bukas na natin ikakabit. Para matuyo pa siya ng mas todo, tumigas na siya. Tomorrow for sure. Eventually. So yun mga idol, ikabit na natin tong gulong. Okay na. Siyempre, kabit na rin natin yung tambutso.
syempre, balik na rin natin to. Okay. Yan, lagyan na rin natin to. So yun mga idol, tapos na natin yung ginawa natin. Ininturahan natin yung bags, yung paludo. Yan, ininturahan natin. Kung makapansin nyo, umuulan na. Umuulan na dito, maambon. Yan. Kasi ito pininturahan na natin yan. Ito, gilid niya. Makapansin nyo, dumi pa ng kamay ko. Katatapos lang. Yan, salamat na lang sa walang kwentang video ko, no? Subscribe nyo na lang yung notification bell para laging update.